Good morning! Good morning, Qatar! Kagigising lang namin kasi mag-aayos na kami ng gamit. Hindi kami masyadong nakatulog. Kasi maaga kami natulog kagabi. Tapos, nagising kami ni Gina ng 2 a.m. kasi iihi kami. Tapos sabi niya, hala, aalis na daw tayo ng alas 3 bukas. Sabi ko, ha? Yun pala, i-deliver na kami mamaya sa mga madam namin. Pero good for 1 month lang naman yon. Pag Ramadan lang, Ramadan days. Tapos May 24 or 25 andito na ulit kami. Kaya eto, nag-ayos na kami ng gamit. Gusto niyo bang makita yung pag-aayos namin? Dali, mag-ayos na siya. Mag-aayos na siya ng gamit niya. Nakita niyo ba siya? Ready talaga na. Ito na mga panty ko. Uniform ko. At saka pang tapos ng duty, pagtulog. Yan na. Tapos, guys, ako naman, ito yung gamit ko. Tapos, yan, nag-aayos na rin ako kasi alis na kami mamaya. Nakakalungkot, pero kailangan namin kailangan namin to. Kailangan namin itong gawin para sa pamilya namin. Sana guys, after 1 month, andito pa rin kayo. Panuorin nyo pa rin kami. Please subscribe our channel, Kunyang Girls, and click the bell, the button. Diba, mga ganon. Guys, mag-aayos muna kami ng gamit. And hope you like it, okay? Okay, guys. Magpaalam ka na. Bye, guys. Na. Baby! Ano? Nakita nyo yun? Nakita lang namin Yung kutsilyo na matagal na nating... yung paborito namin. Oo, yan yung paborito naming kutsilyo. Ay, naku. Namimiss ka namin. Namiss ka talaga namin. Kutsilyo. Lagi ka naming hinahanap. Pero... Ipakita mo daw. Yan ang aming kutsilyo. Kutsilyo. Na sobrang paborito namin. Nag-aayos na po siya ng kanyang gamit. Kasi paalis na siya mamaya. Goodbye to you, my friend. Ang aking mga gamit. Goodbye. Hi guys, ito na yung gamit namin. Paalis na kami. Finish packing. Tapos itong isa naman nagbabati ng itlog. Stress na kasi. Malungkot kami. So ito, ako nalungkot ng pagkain namin. Sobrang lungkot namin. Totoo yun, kahit nga ako malungkot eh. Tapos yan. Good morning, Qatar. Hello. See you after 1 month.